Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Paano po ba hindi maging baliw? Ay, mali. Sorry, mali ka ng tinanungan. Pero seriously, natatakot po ako na one day ma-experience ko po yung pagiging delulo ng iba, yung mga maraming psychological issues and concerns na tipong hindi nakaka-function. Naalala ko lang po kasi, meron na naman po akong nabasa bukod sa nagpa-blessing ng Airbnb na hindi kanya, meron naman po ako nabasa na isang 23-year-old na nagkiklaim na may-ari siya ng Makati Life Medical Center. Nabasa niyo po ba yun? Anyways, paano mo hindi maging baliw? Kasi natatakot ako, baka mamaya, one of these days, mabaliw lang din ako. Thank you, God bless. Okay. Hindi namin masasagot. Hindi namin masasagot kasi may tama din kami. Alam mo, hindi ko alam yung, parang dumaan siya sa feed ko. Yung, Ako hindi ko nasagap yung ano eh. Oh, basta parang ang idea is 23 years old siya tapos she claims na owner siya. Owner siya ng Makati Life Medical Center, parang ganon. So, dumaan lang siya sa feed ko tapos medyo nabasa ko yung ilan tapos may nagpost doon yung cousin niya na nagsabing kasi parang naka-private na yung post eh. So parang in-explain ng cousin na may pinagdaanan parang during the parang start pa lang ng pandemic ganyan tapos anxiety, depression, mga ganyan. Kaya gets natin kung bakit may mga tao bigla nagtatanong na paano bang hindi umabot dun sa ganung state. Katulad ng ewan ko kung ano nangyari dun sa yung nagpanggap na alam niyo po yun, wala mga kapisyo. Update doon yung nagpa-blessing. Nagpa-blessing ng Airbnb na hindi kanya. Walang update doon, no? Na para bang explanation kung bakit. Wala, no? Wala. Parang walang follow-through. Basta ganon. So, pero definitely, may something going on siguro sa brain. Yes, na kasi dahilan kung bakit ganon sila mag-isip. Wala sila sa normal state of mind. Ganon. Meron ding similar na ano yan. Ito bata naman. Siguro sabihin nating mga 12 years old. Okay. Personal experience to ng one of sa family namin. Okay. Parang may isang kaklase na sinasabi niya, my dad, we're the owner of that convenience store. So, lahat sige, kuha lang kayo. So, yung mga bata na mga kaklase, kuha lang ng kuha. So, matagal talaga na nangyayari to until na lumobo yung nagulat yun, na nung chinek yung CCTV, ang dami mga batang kumukuha. Okay. So, napag-alaman na yung bata parang 12 years old lang. Oo, parang yung parents, parang hiwalay or something. So, it has something to do with sa behavior ng na siguro dahil wala nga yung parents na naghahanap ng ng recognition, naghahanap ng attention. So because of that na sinabi niya, ay kami ang may-ari ng convenience store, kuha lang kayo, my dad will pay for that. Ay wow, okay, may ganun. So ay ang kawawa nga doon, yung mga nanay, sila yung pinagbabayad ng mga kinumpute kasi. Uy, syempre wala namang ibang pwede magbayad eh. Oo. Pero ang ending, parang pina-check ba yung bata? Pina-check.
So na-assess na Oo. merong psychological Tapos may mga iba-iba pa problem. siyang kiniklaim na sila yung may-ari ng property. So, yun, nakakalungkot po. Mental health kasi pinag-uusapan natin Correct. dito. So alam mo may mga times na natatawa talaga tayo sa ganyan, pero more often than not merong backstory kung bakit Correct. sila Oo. ganyan mag-isip, kung Ayan. bakit sila, para bakit ganun yung takbo ng isip. Kaya ingat tayo sa mga comments natin. Correct, sa mga correct. ganyan. Totoo. Kasi kung kami na may mga sapak, pag sinabi na, ako may-ari ng MOA, Oo. ganon yung pag-deliver eh. Alam mo namang hindi seryoso Alam mo, alam nga namang seryoso talaga, di ba? Alam mo, parang normal para sa atin, Jego, ba dito Oo. sabihin ko, Jegs, yung anak ko, nagpapatanong kung saang part ng mundo yung Australia eh. Oo. So, pumunta kami sa MOA, tiningnan namin yung globe, di ba? Pero alam mo namang hindi totoo, Yes, di ba? oo. Pero yung mga kasi pwedeng posibleng maging totoo, yun nga, yung nagpa-blessing. Oo. 'Di ba? I mean, pwede kasi kung halimbawa hindi naman ni-reveal ng may-ari ng Airbnb na akin yan. Correct. Mukha siyang parang Parang close to the totoo. truth eh. Hindi katulad ng ako may-ari ng MOA o ako Oo. may-ari ng Mitsubishi, ganyan, 'di ba? Kasi alam naman natin talagang hindi. Oo, kasi sa utak nila, sa tumatakbo siguro dahil nga sa may pinagdadaanan sila, that's their own reality. Correct. Para sa kanila, totoo yun eh. Tama. Pero kaya nga, mag-ingat tayo sa mga komento. Correct, Kasi baka hindi talagang natin may pinagdadaanan alam. yung Tsaka ano talaga siya, ang maganda na lang dito sa mundo natin ngayon, medyo mas aware na tayo that yung mga mental Yes, health oo. problems actually exists. Oo. Nung araw kasi hindi talaga masyado Tama. eh. Parang, Hindi na pag-uusapan. Hindi na ewan ko kung, hindi ko rin din alam though kung ano talaga yung tamang data. Hindi ko alam kung nung araw hindi lang na pag-uusapan or talagang sadyang ngayon because of social media, Aha. because of iba na talaga din yung takbo ng mundo, mas madami na din talagang medyo tumatagilid yung pag-iisip. Tayo nga, di ba, wala na kami naririnig na may anxiety. Unlike sa mga kabataan ngayon. Yung word na anxiety, mental health, hindi po siya uso nung time namin eh. Yun nga, hindi nga lang natin alam kung dahil nga wala pa tayo masyadong kaalaman. Hindi katulad kasi ngayon, everyone can read about it eh, di ba? Kaya hindi natin na pag-uusapan. Or talagang sadyang iba na din kasi talaga yung mundo ngayon. Nakakadulas din talaga ng pag-iisip. Correct. Nakaka-stress kaya. Ang social media is nakaka-stress. Sa totoo lang. Ngayon yung balik tayo dun sa tanong kung papaano, ano yung tanong niya, paano hindi maging katulad nila. Well, maging active lang yung Correct, utak mo. correct. Di ba? Okay, minsan naiisip natin, ay nako, kasalanan to ng social media lahat, kasalanan yan ng internet, ganyan. Pero pwede kasi nating, hindi pwede, gamitin natin yung internet sa tama. Ibig sabihin, Yes, oo. nandyan lahat ng information ng brain exercises, di ba? Paano ba lagi mag-iisip yung brain para maging mas healthy siya. Oo. Di ba? Yung mga ganon, yung support system, Correct. yung mga taong nandyan na sa paligid mo, don't battle things alone. Yan, oo. Try mo talagang your very best na meron kang kakausapin na ibang mga tao. Oo, speaking of kausap, yun ang pinaka-importante para maging active yung utak mo. Kasi kadalasan sa iba na may mga anxiety, nagkukulong, Yan. ayaw makipag-usap sa ibang tao. So, kinakailangan yan para maging active yung utak mo. Alam mo, Jig, sa totoo lang, hindi naman po kami experts. Ulitin namin, hindi kami experts tungkol dito. I'm sure there are a lot of people na nakikinig ngayon na nagsasabing, marunong naman tong dalawang to. Marunong talaga dahil hindi lang namin to alam. Ang mas nakakatakot talaga, Jex, is, di ba, sinasabi mo, there are some people na nagkukulong, hindi nagkukwento. Merong mga iba that they are battling yung ganyang klaseng mental anxiety na nagsasalita. Alam mo, normal. Correct. Ang Oo. sabi nga nila, 'di ba, kumustahin mo ang pinakamasayahin mong kaibigan. Kasi Oo, kasi minsan, kung sino pa yung madaldal tulad Oo. natin, meron pala tayong mga battles na hindi lang talaga natin i-share. Kung yung iba, reality nila yung naiimbento nilang scenario, Oo. katulad ng sila may-ari ng MOA o may-ari ng health center or whatever, 'di ba? May mga iba naman Napabida naman. Oo. Ang reality naman ng mga taong madadaldal is that tatakpan nila yung yung tunay na Correct. realidad. Ang gagawin Ayan. namin is magdadaldal Oo. kami para to make people think that we are Oo. okay. At ako isa ako dumaan sa anxiety eh. Sobrang yung hindi ka makatulog, pero hindi mahahalata kasi, di ba? Di talaga. Tuloy-tuloy pa rin yung... Sino mag-aakala? 'Di ba? Wala. Diba? So may time na umiiyak na ako na basta ang pangit ng pakiramdam Totoo na daw. hanggang sa yun, syempre nag-consult na rin sa doktor, may mga Yan. gamot na rin na iniinom.
mahirap talaga siya eh. Hindi siya madali. Hindi siya madali. Kaya nga 'di ba, Jegs, parang meron ako isa nakausap na sobrang tindi ng battle niya sa anxiety na sinabi niya, kahit naman sabihin mo sa akin, Nicole, na magdasal ako, hindi kakayanin. Yun sabi niya talaga sa akin. Kasi syempre, as a person na hindi naman ako expert, hindi naman ako medical professional, mamarulang naman talaga ako, Tama. 'di ba? So isa sa mga sinasabi ko sa kanya, kapit ka lang, magpe-pray ka lagi, ganyan. Tapos sinabi niya talaga yun sa akin, Jegs, hindi naman sa ano yan hindi naman sa prayer, ang dali-dali lang naman sabihin magdasal. Pero kung yung utak mo talaga hindi kinakaya, papaano? Hala, sabi ko, hala friend, hindi ko masagot yung tanong mo. Eto na lang sa mga manong driver na namumblema. Eto, para mawala yung anxiety mo. Ay, nako, alam nyo ba? Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Palibasa. Ang pawala ng anxiety Correct. to. Siningit to ni Diego Bandido, palibasa, hindi na namin masagot yung mga tanong nyo. Oo. Ito kaya namin sagutin. Oo. Ang magbigay ng libreng boundary sa Grab driver na si Kuya William Corpus. Yan. William Corpus, magkaka-anxiety ka pa ba? Ipaldo ka na. Ay, 1,500 pesos. Hatid sa atin ng ACS. Charm Fabcon Purple Eternity. Oh, dahil dyan, paldong-paldo ka. Pero totoo, alam mo, pag halimbawa nakaka-feel akong parang hindi ako makahinga, ganyan. Pag halimbawa binigyan ako ng pera, nakakahinga na ako Diba? malalim. Kasi nga, nasa Oh. utak lang lahat eh. At ang pera, isa sa mga makakapag-divert. Ayan. Pag binigyan, di ba, yung mga magulang natin, pag masama ang pakiramdam, nanghihina, bigyan mo ng pera. Correct, di ba sumasaya? Ako ganyan-ganyan ako eh. Pero again, congratulations Kuya William Corpus, Grab driver. Dahil sa ACS, Ayan. dahil sa pagmamahal mo sa Love Radio, dahil sa Charm Fabcon Purple Eternity, meron ka 1,500 pesos. Ayan. So, sa mga hindi pa nakapag-register, register na. Correct, dito lang po sa Love Radio, Tama. located at MBC Media Group, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Kasama pa rin po ang kumikinang at tambalan. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!